Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome again to my channel. And welcome ulit sa another episode ng Fortuner Review. So for today's vlog guys, ay i-share ko naman sa inyo ang aking honest review sa ating unit Toyota Fortuner after 1 year of ownership. So, kumusta nga ba ang performance ng unit na to after 1 year or 1 year and 2 months to be exact, since nakuha natin tong unit nung last year, June 2022. So, ano nga ba ang naging performance niya after a year? So, pagdating sa kanyang performance so far guys, is wala pa naman akong nai-encounter na problema, no? So ang common na comment ko lang is yun nga, sa cold start niya sa umaga is mararamdaman mo yung kanyang vibration. Kahit dito lang sa passenger side at saka sa driver side, sa cold start is mararamdaman mo yung minimal lang naman na vibration. Then maririnig mo rin yung engine sounds. Pero kapag medyo mainit na siya, nababawasan na yung sounds. And then kapag naitakbo mo naman na siya at during running guys, wala na talagang maririnig na sound sa from engine bay. Then yung vibration guys is less na rin. So guys, ang mileage natin pala ngayon is nasa 14,000 kilometer na siya, no? So magti 3 times na tayo magpa change oil or yung PMS kung tawagin, periodic maintenance system. So by the end of this month siguro pabalik na ulit tayo sa Toyota para ipa-change oil ulit. Pero that time is siguro mag-synthetic oil na tayo para mas matagal tayo ulit magpapa PMS. So ang isa pa sa comment ko lang is every time na sa arangkada guys, medyo parang naglalag siya. Pero tuwing ano lang naman yun, tuwing arangkada lang. Then siguro pag ang speed nyo is around nasa 40 na above, responsive na rin yung kanyang throttle. So kahit kahit nasa anong driving mode ka, eco mode man yan, normal mode, or even sa sports modes, responsive na siya kapag yung na-maintain mo na yung speed mo 40 above, 40 km per hour ang yung speed. And then pagdating naman sa steering wheel, so marami rin akong nababasa at napapanood sa ibang nagbablog na medyo may kabigatan nga yung steering wheel ng Fortuner kung i-compare dun sa ibang competitor like sa Ford. So ako, ang experience ko naman, since nakapag-drive ako ng Ford Ranger, yung pick-up, talagang mas malambot nga siya kung i-compare dito sa steering wheel ng Toyota Fortuner. Lalo na guys kapag sa reverse, talagang medyo mararamdaman mo na mabigat yung manibela ni Fortuner. Pero during
running naman sa mga curve na daan, wala naman siyang problema, malambot na siya. Wala na akong comment doon. Pagdating naman sa performance, sa uphill, sobrang swabe guys. Sobrang smooth. Kahit nga normal mode lang yung ating drive mode, is talagang kayang-kaya ng ating unit yung mga uphill. So nasubukan ko yan guys nung umakyat kami ng Baguio. Akala ko kailangan ko pang mag-sports mode dun sa Baguio, pero base dun sa experience ko, no need na, kayang-kaya na siya kahit normal mode lang. So ganun din sa mga downhill, kahit sa normal mode lang, okay na okay, pati yung kanyang engine brake, walang problema. So overall performance ni Toyota Fortuner after 1 year is very good talaga. So far, wala pa akong na-encounter na problema. So meron lang akong siguro, may mga wishlist ako sa unit na to. Kung i-compare kasi sa ibang competitor, no, kagaya nung handbrake, ang Fortuner kasi naka traditional handbrake pa mechanical. Yung ibang competitor is naka electronic brake na. So hindi ko alam kung advantage ba yun o disadvantage, pero parang ang mas uso na ngayon is yung electronic handbrake. Then pagdating naman sa instrument cluster, guys, medyo parang nahuhuli din siya kasi hanggang ngayon ang gamit ni Fortuner is analog pa rin, while yung ibang competitor nga is fully digital na. Pero ang alam mo sa ibang unit ng Toyota, like sa Veloz tsaka sa Yaris, digital na rin yung mga instrument cluster niya. Although hindi naman yun big deal sa akin, dahil hindi naman ako masyadong techy. So okay na rin sa akin yung analog as long as gumagana naman siya at functional naman siya ng maayos, no? So pagdating naman dito sa display natin, yan, stock pa rin yan, hindi natin pinapalitan yan. So okay na okay din yung Android Auto niya. Yun nga lang, hindi pa siya wireless guys. Kailangan nyo pa rin nung cord, USB cord, para i-connect dun sa cellphone nyo. Sa pagdating naman sa city driving, yung usually na ginagamit ko nga is yung eco mode. So okay na okay din siya, wala akong na-encounter na problema. Then sa expressway naman, most of the time is naka normal mode tayo. Yan, kagaya ngayon, naka normal mode tayo. So para hindi masyadong sakal yung takbo ng ating unit, kasi pag naka eco mode, medyo pigil nga yung takbo ng ating sasakyan. Then sports mode naman, ginagamit lang natin yan usually kapag overtaking, tsaka yun sa mga uphill at tsaka downhill na daan. So dun ko lang usually siya ginagamit. Sa gas consumption kasi medyo malakas talaga yung sports mode, which is around, nagko-consume siya ng 14 km pala per liter yung eco mode. Then 9 km per liter yung sports mode. Sa overtaking, so wala rin akong masabi. Napakaganda ng handling niya. Yun. Then yung braking niya is sobrang lakas guys. So yun yung isa sa gustong gusto ko sa unit na to. Sobrang lakas ng
braking niya. Kahit na from 120 is talagang kaya-kaya pa niya habulin yung brake na gusto mo. Yun lang. Medyo downside nga lang yung naglalag yung arangkada niya. Usually yun din yung yung naririnig at na babasok sa comment ng ibang Toyota Fortuner owner na yun nga parang may delay. So ayoko namang ipa-remap natin to kasi sabi nung iba yun daw yung solusyon to. Pero sa akin naman, para sa akin okay lang, hindi rin naman ganun ka big deal yun. Kasi kapag running ka na ng yun nga, nasa ang speed mo is 40 above na, smooth na rin yung takbo niya. So ang isa pa sa medyo isa pa sa cons nito guys is yung kanyang suspension. Kung i-compare nga sa ibang competitor na SUV is medyo may pagkamatagtag nga yung Fortuner. So dun yung iba ang ginagawa nga nila is nagpapalit sila ng suspension kit para mas komportable yung ride. Pero kung hindi naman kayo masyadong maselan is okay na rin naman. Yung iba lang siguro mas satisfy sila kung pag nag-upgrade sila ng suspension kit. So yun lang guys. Overall na honest review ko dito sa Toyota Fortuner is 2 thumbs up. Very good na very good. So far wala pa tayong na-encounter na problema dito guys, and hopefully wala tayong ma-encounter na problem lalo na sa ating engine. So yun lang guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. See you sa next video guys. Bye bye.